balita na ikay mawiwili, mga nagbabagang tabaho. So mga par, mas lalong naging exciting nga po ang plano ni Lolo Babarom sa laban ng kanyang alaga na si Naoya Inoue, kung saan sakaling manalo daw si Inoue, mga idol, sa laban nito sa Christmas Eve sa Japan kalaban si Sam Goodman. Las Vegas daw ang susunod na laban ni Inoue sa April 2025. At kung bakit naging exciting to, mga idol, dahil plano pala ni Babarom na maging double header ang laban ni Inoue. Sasabayan siya ng kapwa nito Japones at pound for pound boxer na si Junto Nakatani. Party daw ito, mga idol, sa pag-build up ni Babarom sa super fight na laban ni Junto Nakatani at Naoya Inoue na target gaganapin sa Tokyo Dome sakali maging matagumpay ang laban ng dalawang fighter sa Las Vegas. Astig talaga, mga idol, si Bob Arum na mag-isip ng mga laban. Sinasabay niya maglalaban ng dalawang sikat na fighter at kapag nanalo, pinapalaban niya talaga. Samantala, ang tanong naman ng mga boxing fans, mga idol, sino kaya makakalaban ni Inoue sa comeback fight ito sa Amerika? Hindi kasi natin masasabi, mga idol, na makakalaban ni Naoya Inoue sa Morojun Akmadalev dahil nga ayaw talaga ni Bob Arum na mapalaban si Inoue kay Akmadalev sa rason na mahina daw ang fanbase nito. At isa pa, mga idol, mortal talaga na magkalaban si Bob Arum at Eddie Hearn na siya naman ang promoter ng Morojun Akmadalev. Kaya ganun na lang talaga makatanggi si Bob Arum sa laban sa Uzbekistan fighter. At ang iniisip nga natin dito, mga idol, e posible natin makita muli ang bakbakan kontra sa ating pambato na si Marlon Tapales kalaban si Naoya Inoue sa Las Vegas. Sakaling manalo si Tapales, mga idol, sa paparating na laban nito ngayong Sabado sa Cambodia, posible maging number one contender kasi, mga idol, si Tapales sakaling manalo ito sa kanyang paparating na laban. At isa pa, mga idol, nakapagbigay naman ng magandang laban ang Pinoy kay Inoue sa kanilang unang laban. At syempre, higit sa lahat, mga idol, huwag natin smulin ang power ng MP Promotion President Sean Gibbons na may ikasa ulit ang laban ni Marlon Tapales at Inoue sa Amerika. Dahil nga sanggang dikit si Gibbons sa dalawang bigati na promoter ni Inoue na si Bob Arum at Mr. Honda ng Taken Promotion. Kaya hindi na talaga tayo, mga idol, magugulat sakaling maging frontliner si Tapales para sa laban ni Inoue sa Amerika. Sa kabilang banda naman, mga idol, matapos nga po ang mainit na discussion patungkol sa stats sa pagitan ni Manny Pacquiao at Naoya Inoue, kung saan panapat daw ng Japanese Monster sa pagiging 8 division champion ni Pacman ay ang kanyang 2 division undisputed champion na niisa daw, mga idol, eh hindi nagkaroon ng Pinoy legend. Kahit maging unified champion daw, hindi nakaranas si Pacman. Wala, masasabi lang natin dito, mga idol, magandang record naman talaga ng undisputed ni Inoue. Pero ang tanong, mga idol, kapag undisputed ka, tunay ka ba na at malakas sa division? Kadalasan kasi, mga idol, hindi. Dahil pwede ka magandang disputed champion na elevated champion lamang kinalaban mo at hindi halimaw. Iba talaga, mga idol, kung lineal champion ka. Ito yung tinatawag na undisputed sa dating panahon. Ang pagiging lineal champion, katumbas ng undisputed dati. Magkakaroon ka lang ng titulo na to, mga idol, kapag tinalo mo sa laban ang number 1 sa pinaka-the-best sa division. At guess what, mga idol, kung ilang piraso ang meron si Manny Pacquiao sa 8 division nito na pinasukan? 5 piraso lang naman, mga idol, siya lang ang nakagawa nito sa boxing sports. Ibig sabihin, 5 hari sa iba't ibang division ang sinibak ni Pacman sa bakbakan.